first and foremost, we thank the Lord our God for being with us throughout this ordeal. Indeed, the truth will always prevail. Yesterday, the Intellectual Property Office, Bureau of Legal Affairs, decided that we, Tito, Vic, and Joey, are the rightful owners and originators of the trademarks Eat Bulaga and ED. Thus, we, TVJ, have the exclusive and absolute right to register the said marks in all these parties. Mula apari hanggang ulo, o kahit na sa buong mundo, kung kanino ang titulo at umimbento sa Eat Bulaga, buong bansa ay nakagisnan na. 40 taon na sila. Dabarkas TVJ na nga, sila ang tunay na Eat Bulaga. Iyay kay Tito, Vic at Joey, sila ang legit na may-ari. 40 years nang nagbibigay ligaya sa ating buhay. Buong bansa ang napapasaya ng programang 4 na dekada. Kahit saang channel pa sila, iba ang orig na Eat Bulaga. TVJ, wala nang iba, ang tunay na Eat Bulaga.